What's up mga kapayasa? Welcome once again to my vlog, especially sa mga kaibigan ko dyan sa Pilipinas, yung mga kasamahan natin dyan sa industry ng entertainment, yung mga clown dyan sa Pateros, yan, yung mga vloggers na kaibigan natin, magandang hapon, umaga, gabi sa inyong lahat dyan mga kapayaso. So once again, my name is Labi Silvestre and welcome to my channel, Payaso at Iba Pa. So, nandito na naman ako ngayon. Medyo matagal-tagal akong nawala sa industriya ng pagbablog dahil po yung aking pong cellphone na ginagamit ay hindi na po kaya ng memory. So, that's why I decided na magpalit po ng bagong kakampi o bagong cellphone para makapag-vlog po tayo ng maayos. So, yan. Start na po natin. So, gaya nga na pinag-uusapan natin na vlogging. So, isa po sa mga pinagkaagasusan ng mga vlogger, syempre, gadget, di ba? At hindi lang naman po pagbablog yung iniintindi natin. Meron din ako nakikita sa YouTube na nag-video reaction, di ba? At marami pang iba. That's why I decided na bumili pa ng microphone na pwede natin gamitin kapag tayo po ay mag-vlog. Ang halaga niya dito ay 14KD dito sa Kuwait, sa pera ng Kuwait, kasi iba po yung value ng pera ng Pilipinas kumpara dito sa Kuwait. Alam ko parang sa Pilipinas yata mga nasa ano lang siya, nasa 1,000, mga ganun yata nagre-range, mga 1-2. So dito kasi nabili ko siya ng 14KD 990. So parang total 15KD din. So sa pera natin mga nasa mga nasa 2,000. At eto na siya. Yan. So yan na, nakabili ako ng yan, professional condenser microphone. Yung tawag yata nila dito is BM800. Ayan. So, yan. So, i-unbox natin po siya mga kapayaso. At papakita ko sa inyo kung ano yung itsura niya sa loob. At yan, ito yung yung features niya. So, suitable, sana makikita niyo, no? Yan. Nakalagay suitable for small recording. Ayan, small recording studios for professional recording. Built-in elastic shock absorbers to prevent function noise. So sana nakikita nyo. Medyo usog yata ako ng konti para makita nyo mga kapayaso. Ayan. Tapos, delicate warm tone suitable for vocal and acoustic instrument. Ayan, sana nababasa nyo. And low background noise and high acoustic pressure level. So, ayan mga kapayaso, ito yung nabili natin. So, nagbablog ako, nandito lang ako sa taas ng kama ko. Kaya, alam nyo naman dito sa Kuwait, medyo partition by partition, room lang. Okay? So, mga kapayaso, bubuksan na natin siya. I-share ko sa inyo. Actually, hindi ko pa ito nagagamit. Siguro mga almost 1 month ko na siya na nabili. At inista ko lang dito, no? dahil nga hindi ko rin siya magagamit dahil yung laptop ko po ay nagloko. So kaya yun. Tapos yung cellphone ko nga medyo hindi na kayang mag-edit, yung ginagamit ko na na Huawei Wi-Fi, puno na po yung memory. And yung aking J7 naman, Samsung J7 ay nagloloko na rin, kaya yung nakikita nyo na ginagamit ko na na pang-vlog ngayon is bagong cellphone ko na nabili din. So mga kapayaso, ayan, i-unbox na natin siya, papakita ko sa inyo. So watch out, babalik ako. For the meantime, eto na siya. Okay? So bye-bye muna mga kapayaso. Okay, bye-bye. A few moments later. Okay guys, so like I said before, try natin i-unbox yung ating nabiling microphone condenser or condenser microphone. At tingnan natin kung ano yung mga nasa loob niya. Kasi alam ko parang package deal na to.
Yan, may kasama na siyang mic, meron na ring stand, tapos meron na rin siyang parang pansala ng boses. So, tignan natin guys. Papakita ko na sa inyo, open na natin siya. Wow, di ba? Okay. So, check na natin, buksan na natin. Yun. So, yan siya. So, what? So this is the product warranty ng ating microphone. Yan. Okay. Open naman natin yung pinakaloob guys, kung ano yung nasa loob niya. So tabi natin. Ito yung lock. Okay. The cord. Also, we have the 3 jack. Yan. I think this is connector para sa computer. Yan. This is the microphone holder. Okay. The stand for the microphone. Okay. So lagay natin dito. Wow, ganda, 'di ba? Ganda ng mic. Yan, medyo mabigat siya guys. Okay. Yan siya. Click natin. And then the pong for the mic. Okay. And this one. So remove natin siya. Wow, the sound card, B8 microphone sound card. So, yan, nung pinanood ko to,
nung sa ibang nag video reaction. Yan, marami siyang effects. So that's why ito yung isa sa nagustuhan ko kasi magagamit natin siya sa pag-vlogging, yan, sa pagre-recording, siguro sa pag-i-interview magagamit mo din siya kasi marami nga siyang effects. So meron siyang different kind of effects, meron din siyang fixed bend. Yan. So try natin. Okay guys. So here we go. Yan po siya. Yung B8 microphone condenser. Okay guys. So maraming salamat. So I hope sana ayan mapanood nyo tong video ko na to. And please subscribe to my channel, Lovie Silvestre aka at Payasot Iba Pa. At ayan, marami pa po akong mga bagong ilalabas na content ng video related about din sa mga party. So abangan nyo mga kapayaso yung ilalabas pa natin ng mga bagong vlog. Okay, for the meantime, yan, ayusin ko muna to, pakita ko sa inyo to pagka setup na. At gamitin natin papakita ko sa inyo kung maganda ba siyang gamitin sa pagbabloging. So for the meantime guys, babay muna, paalam muna. So once again, my name is Lovie Silvestre at nagpapasalamat sa lahat po ng sumusuporta sa channel ko. Thank you and bye bye.